Ayan mga bay, naikabit na natin yung bagong tension wire mga bay, ignition cable. Tapos yung wiper naikabit na rin natin. So tignan natin yung kuha nito ngayon. So pandarin muna natin mga bay kung tumino. Yung dito mga bay, napasukan ng tubig. Tapos ito, kinalawang. Linisan ko na. Tapos na mga bay. So ngayon, papaandarin na natin. Tignan natin kung all goods na ba yung under. Ay, sana bumuti na yung under. Hindi ko lang alam kung sasayad ba yung wiper. Pero hindi muna natin i-wiper. Yan, subukan natin start. Yan, parang gumanda na yung minor. Hindi na mabibrate ito sa loob mga bay. Parang hindi na siya mabibrate. Parang tama na yung kuryente na ibigay niya. So, ito yung update sa likod, sa loob mga bay. Kasi update muna natin ito po. Malinis na po siya. Ayan. Malinis na po siya. Malinis na natin. Yan, pinturahan pa natin yan. Uy, may ipis pa dito. Patay natin itong ipis na ito. Tagal na ako nanggagalit ito na ipis. Tsaka. Kahit bahalag mabaho mga bay. So yan, nakikita ninyo dito sa loob. Kita na malinis na. So ito pa yung ginamit nila ng upuan kasi hindi pa natin nilagay yung upuan. Yung dashboard, malinis na. Yan, goods na yan. Pati dito sa kiliran mga bay, tapos na po siya, nalinisan lahat. Pati dito, ito na lang yung hindi nalinisan natin. Oh. So linisan ko pa to. Tanggalin ko muna to. Saka brasan yun. Madali naman yung linisan. So yan lang ang hindi na linisan natin. So patay yung ipis. Oh. So nito, lumidyohan natin to para hindi lumalala to. Tapos may pangtapak ako dito ng mga pang ganito. Tapos pipintiruhan muna natin una to para all goods. So yan. So doon tayo sa labas. Signan natin yung under ni Cherry. Pero maganda na talaga mga bay. Hindi na siya mabibrate. Yan. Hindi pa siya mabibrate. Tignan natin yung dito. Ito kasi yung so parang hindi na pupurot-purot mga bayo yung tambot. So maganda na yung bigyan niya. Tapos yung usok hindi na masyadong malakas yung fog niya. Normal lang yung fog niya. Tapos dito maganda na yung minor niya. Hindi ko lang alam kung ito ba talaga ang stock minor niya. So i-revolution natin. Alaman natin ito. I-revolution ito. Itutukan ko ba. Maganda na. Maganda na yung responsive ng mga bike. Maganda na yung responsive niya. Matino na. So, high tension wire lang yung pinagit natin. So, buti na lang, okay pa yung mga spark light. Itong ignition coil natin. Mga ignition coil, buti, okay pa yan. Tapos ito, okay pa pala to. So, all goods. Tapos yung check engine natin, hindi na bumalik. Yung wire, yung kasama dyan, pupunta. Tapos yung ito, goods na. Subukan natin i-on yung mga ilaw kung papatay-patay na siya. Subukan natin na yung tubig yan talaga ang pinta. The best natin na nalagay yung may tubig ba. Yan. Subukan natin yung ilaw. Yan. Ilaw yan. Tapos hazard tayo. Yan, tapos aircon. Aircon na tayo.
So, umilaw na yung signal light pati dito. Tapos, dito pa. Umilaw pa yung dito mga bayo. Nakukuha ko na yung linya dito. So, yan po siya. Pina-aircon natin. So, yung dati, pag pa-aircon natin, papatay-patay siya. So, ngayon, all goods na. No? Pa-aircon na tayo yan. Tulog. Maganda na talaga. Susubukan ko tong fan na paikutin. Tapos isabay ko dito sa battery. So, kulang lang talaga dito mga bay. Pero parang nandito na yung sa Balinsa yung in-order natin na temperature gauge dito. Kaya may lagay na natin yung temperature gauge. Tapos tensioner bearing. Binilihan na natin. Pero parang hindi na pero basta maingat talaga yung tensioner bearing. Tapos itong breather na ito mga bay, napan natin yan kung saan natin yung ilagay. Ito talaga mga bayo, hindi ko lang alam kung saan to. Sa wiper siguro to mga bay ba? Kasi hindi na kasi gagana yung wiper natin. So good stuff. Naka-aircon na yan ha. So doon tayo sa loob. Tignan natin yung aircon. Nakahazard pa yan, so hindi na siya nagkapatay-patay. So tignan lang natin kung kasi revolusyon natin eh. Wala na talaga. Maganda na. Parang all goods na yung kuryente na. Parang tuloy-tuloy na ba? Magano kasi siya maglilik kasi yung kuryente niya dyan sa high tension wire niya dahil sira na pala. Tapos hindi na siya ma-vibrate. All goods na yung makina. Doon sa loob mga bay, mararamdaman ko yung vibrate. Tapos yung tensioner bearing na lang papalitan natin. Tapos temperature gauge at saka yung tinatawag na mga bay, fuel gauge. So hindi na to gumagana yung dashboard natin. Ayan, malamig na yung aircon. Grabe ang lamig. Ayan, malamig yung aircon. Grabe, malamig sa aircon mga bay. Nagustuhan ko na yung dashboard mga bay. Ang ganda na tignan yung dashboard, linis na. Yun lang yung may detailing talaga yan. Pati dito. Itong wiper, susubukan natin itong wiper bay kung all goods ba yung wiper, gagana ba. Maganda bang kuha? Ayan, maganda. Maganda yung kuha sa wiper natin. So patas-tasan siguro konti natin yung minor nito para sa aircon. Pero hintayin muna natin yung aircon na tawag dyan. All goods sa mga bay. Parang minor lang, parang matas-tas yung minor mga bay. Pero all goods lang siguro yan na minor. Wala kasi tayong RPM eh. Pag may RPM tayo, pag gagana kasi yung RPM, malalaman natin kung ilang RPM tayo. Dapat nasa mga dito. Ito itong nasa ibaba. Yung half RPM. So, patas-tasan natin konti yung RPM. Tapos nakahasad na yan lahat So, all goods. Tapos nakailaw na tayo. Sa likuran natin, tignan natin kung umilaw ba. Basta, konti na lang yung problema natin. Yan. So, umilaw lahat. So, ito po siya. Nagpa-fog. So, normal lang po sa mga gasolina yan mga bayan magpa-fog. Normal lang yan. So, hindi na siya pumupurok-purok mga bayan. Yan. So, i-update ko kayo mga bay pagkakabit sa lahat ng dito sa likuran. Yung dyan nilinisan natin. So, papakita ko muna yung nilinisan natin. Ito po siya. Yan po lahat. Yan, naka-detail dyan. Yan, lahat. Nandun na sa loob yung iba. Kasi ito, naulanan to. So, madali lang to. Kasi trapuhan lang natin yun. Yan na. All goods na, si Cherry. So, parating na yung lens niya.
yung bagong lens. Saka itong signal light rin, parang bibilhan natin yan ng LED yung ilagay natin dyan. Tapos yung sa ibaba, palitan natin yan yung mini driving light. Hindi na natin yan pailawin. Mini driving light na natin ilalagay dyan para mas maganda. So ito na lang ang papaganahin natin. Dapat makasabay sa thermostat mga bay. So taasan natin konti yung minor. Taasan natin konti yung minor. Konti lang. So ayan mga bay, so update ko kayo mga bay sa kabanata ng ating bagong Cherry mga bay. Let's go!